So ayun mga katornilyo, may share na naman ako sa inyong video about TMX 125 hard starting. Tapos pagka umandar man siya, sa pilitan. Ayun, check natin. May papakita ko sa inyo yung kuryente. May start mamay. Papakita ko sa inyo yung nipis ng kuryente. Mandar man siya sa pilitan, napakanipis ng kuryente niya. Ayun na lumalabas. So, nangyari dito, mahina na yung primary niya kasi itong TMX 125 primary type. Mahina na yung pinaka primary niya dito. Ito yung wire nung primary, yung thread block. Ito, mahina na siya mag-supply papunta dito sa CDI. So ang gagawin natin dito, i-convert natin siya ng CDI na Litwa. Ito, papakita ko sa inyo yung i-convert natin na CDI. Yan, Litwa brand. Yan. Yan, may CG125 AC, may CG125 DC. Ang ibig sabihin niyang CG125 pag DC, ibig sabihin tong CDI na to battery operated type. Yan, pag DC, ayan, nakita nyo DC mga katornilyo. Pag DC, ibig sabihin yan battery operated type yung CDI. So hindi mo pwedeng isalpak tong CDI na to pagka primary type yung stator, puputok yung CDI. Etong AC, yan, primary type yan pagka AC type, AC current, DC current. So ito, okay pa naman tong CDI na ito. Ang problema na ito, yung stator, yung primary, mahina na. Pagka nilagay natin tong CDI na bago na primary type din, wala pa rin, mahina pa rin yung supply ng kuryente. Kaya ang gagawin natin, i-convert natin siya ng DC. Yan, tuturo ko sa inyo kung paano natin i-convert. Ito yung gagamitin natin CDI. Yan, tandaan nyo lang, Litwa brand, CG125 DC, tsaka wire. Yan, magko-convert tayo dito. Tuturo ko sa inyo kung paano i-convert. So, unang gagawin natin, kukuha tayo ng wire na maigsi. Siguro mga ganito lang maigsi. Balatan natin. Tapos, bale itong socket galing ilalim. Ito. Yan. Hanapin nyo lang dyan yung pula itim. Ito yung primary kasi ng stator. Ito yung magsusupply ng kuryente kay CDI. So tanggalin natin yan. Tapos maglagay tayo dito ng wire. Pasok natin tong wire na to. Tapos nakita nyo to, dito tayo kukuha ng accessories wire. Makita nyo tong kulay itim na to, accessories wire yan. Makita nyo yan, tutusukin ko ng test light. Naka-ground ako, on ko yung susi. Pag on ko ng susi, umilaw, ibig sabihin supply ng accessories wire. Yan, pag ino natin yung susi, ilaw. So yan, karaniwan naman sa Honda kulay black yung accessories wire. Yan ang gagawin natin para walang putol-putol ng wire. Jeremy, kuha ng cutter doon.
Ayan, suksok natin dito sa tapat ng black wire, yung accessories wire. Ayan, tapos natin masuksok, pasok natin doon sa socket nya. So ayun, tapos tanggalin natin tong dati niyang CDI. Ito na yung dati niya. Kung makikita nyo, ito yung kadugtong na itong wire na to. Ayan, paangat yan dito. So nasupplyan na natin siya ng accessories wire. Magiging battery operated na to. So makikita nyo dito pag kainan ko yung susi. Ayan, ilaw na. Battery operated na tong socket. Saka natin lalagay itong CG125DC battery operated na CDI na 6 pin din. So hindi ka na magko-convert dito sa socket pag ito yung binili mong CDI. Sasalpak mo na lang. Salpak natin yan. Ito, mamaya na natin ito tetaypan. Check na natin yung kuryente. On natin yung susi, starter natin yung kuryente. Ayan, nakita nyo yung kuryente, lumakas na. Ayan, kung mapapansin nyo, lakas na ng kuryente nya. Ayan, kahit ilayo ko na. Ayan, gumuguhit na yung kuryente. Ayan, ganun lang kadali mag-convert ng DC CDI. Ayan, sana may natutunan kayo sa shinare kong video. Ayan, yun yung wire. Kumuha lang tayo ng accessories wire, sinuksok natin dito, tapos pinalitan natin ng DC CDI na 6 pin din para walang meryo. So ayan, sana may natutunan kayo sa video natin mga katornilyo. Subscribe nyo na rin yung channel namin, Katornilyo TV. Peace. Hard to breathe, but that's alright. Hush.